Kain po tayo. Grabe ang grabe ang lubak ng kalsada. Nanda. Sino nagtanong? Baka sinabi na doon. Gandang hapon po sa inyong lahat. Kami galap shoutout po kay Mama Mercy Calunon. Dito po kami sa Naga. Papunta kami ng Sorsogon. Ano lang kami. Diba, inano ko sa inyo na Tour of Luzon. Ayan, motor lang po ang gamit namin. Abangan nyo po mamaya yung yung Vulcan Mayon. Pag dating namin doon, pag nagpakita, mag-live po ako. Papakita ko sa inyo ng live. Silipin mo. Silipin. Live na live, papakita sa inyo yung Vulcan Mayon pag nagpakita mamaya. Minsan po kasi mahiyain, hindi nagpapakita. Tumatago sa ulap. Hindi ka ng sarsa. 8 million in the house. Magandang hapon po. Yan. Sinubukan ko ang Sorsogon Tour of Luzon. Manila to Sorsogon. Dulo ng Region 5. Solo ride. Pero marami naman kagabi marami kaming kasama. Alam niyo nakakagalit na. Natutuwa ako kasi na gawa ko na yung gusto kong gawin, na mag-tour ako gamit ang motor. Naiinis ako kasi milyon-milyon ang pera na ninakaw sa akin. Ang kalsada, grabe ang lubak. Grabe ang lubak. Talagang magagalit kayo.
Lumapit ka na lang. Ito. Saan daw? Doon, sana. Pilit. May picture here doon, no? Lalagyan yan. Biruin nyo, umalis kami ng Metro Manila is 11:45 ng kagabi. Ngayon ay 11:30, 12 oras na kami. Mayroon pa kaming tatakbuhin na 225 kilometers. Grabe, dapat kung alam niyo kung maganda sana ang daan, makuha sana namin ng 12 hours eh. Kasi nung nandito na banda sa malapit na sa may Naga City, ang ganda na ng daan. Yung malalayo lang talaga sa kabahayan na hindi na monitor siguro, yun talagang binaboy nilang kalsada. Grabe. Hindi po kayo makapagpatakbo ng hindi po kayo makapagpatakbo ng kumpleto pa yung gamit. Hindi po kayo makapagpatakbo ng 40. Pag magpatakbo kayo ng 40, baka sumimplang kayo. Grabe ang lubak. Parang mga palanggana ang laki. Kaya dapat ganitong oras dapat 11:30. Dapat nag-gaspi na kami. Wala, hindi kami talaga makapagpatakbo ng Kasi pag nagkamali ka ng tansya, baka sa kangkungan ka pupulutin sa lalaki ng lubak. Grabe. Nabasag nga yung visor ko gawa ng ang laki talaga ng na-shoot ako sa butas na malaki kagabi. Medyo madilim kasi umuulan. Masaya sana ako kasi natupad ko na yung gusto ko na Tour of Luzon. Mainit nga dyan. Order number 194. 194. Parang manghihinayon kayo sa yung siniminto, tapos parang pinutol-putol yung siminto. Yung takbo mo ganyan-ganyan, parang kabayo. Kaya paano ka nun magpapatakbo ng matulin na parang kabayo yung mo. Pag pinagpatuloy mo yun, ang mo nun, pang ilalim, maaaring masira or yung maaaring masira yung pang ilalim mo or yung shock absorber mo. Kaya kailangan kong ipacheck yung shock absorber ko, parang lumabas yung langis sa isa kabila.
mo yung tuwa sana na nagawa ko yung gusto mo. Tapos palitan ng inis. Kasi sa halip na yung pagod mo, hindi ka masyadong pagod. Kasi nga makukuha mo yung gusto mong oras. Wala, hindi mo makuha kasi grabe. Talagang ang lalalim ng lubak. Ang lalaki. Kaya ang nangyari 11:30 na, dito pa lang kami sa Naga. Halos 12 oras. Ano na lang eh. 15 minutes na lang eh. Quarter to 12, 12 oras na. Ha? Ang daming dumating ah. Malamig dito. Ganun ba? Matang kakain. Labilat na. Magandang hapon po sa inyo lahat. 29 million. Kinamay ko na nga. Dapat ngayon nakikita nyo na yung Vulcan Mayon kasi napakainit ngayon dito eh. Ito? Dapat nakikita nyo na ngayon yung Vulcan Mayon kasi 12 oras na, dapat nasa Legazpi na kami ngayon. Wala. Mas ano talaga yung ano, sa norte lubak-lubak din pero hindi ganon dito na grabe. Pero baka makabawi-bawi kami dito kasi medyo maganda na dito ang daan. Yung ano, abutin mo nga. Tama na, yan nga.
tumigil lang kami saglit para makarating kami ng Legazpi na may araw pa, para makita nyo yung ano, pag hindi mahiya yung Dalagang Magayon. Yung kasabay natin na tatlo kumaliwa na doon sa natin. Pasaan kaya? Number 100. 25 million. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Kain po tayo. Sino kayang congressman dyan sa ano? Sino kayang congressman dyan simula sa Lucena? Simula sa Lucena, grabe ang lubak. Simula sa Chaong. Doon bumigay yung visor ko sa Chaong. Nalubak ako ng malalim. Sa diversyon ng Chaong. Kalain mo, nagawa ng kalsada, walang mga ilaw. Lumapit. Project ko lang ang project. 22 million. Yan, shout out sa inyo lahat. Kain po tayo. Minamadali ko kasi bakbak na naman kami para umabot kami sa Legazpi ng maliwanag. Oh. Buti nauna tayo.
Gano'n sa lapangan ng sabi. Ilan ba yan? Sige, sige ka lang. Kaya kung may bala kayong mag-motor, yung mag-ride, nako, wag nyo nang ano. Pero kung gusto nyo trail, ay subukan nyo kung gusto nyo trail na ano, ride. Kasi mapapalaban talaga kayo. Gusto nyo yung gadram na butas, marami. Yan. Yung mga mahilig sa trail, yan, pwede yan. Eh kami, hindi naman kami gano'n eh. Chill ride lang kami. Kaya ayaw ko yung ganyan na lubak-lubak. Grabe, ang lalaki ng pag humiga ka, kasya ka eh. Pag humiga sa butas. Kung sa ano sa mas kung hindi ka dito sa country. Sa tubig. Talagang buti na lang yung kasama namin na ano, nag-back out. Kasi tinawagan siya ng boss niya. Kung hindi nag-back out, malamang wala pa kami dito ngayon. Ganang malingan. $24 million. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ganda dito ng panahon, no? Kaya baka swertehin tayo mamaya. Magpakita yung ano, daragang magayon. Ayan. Baka magpakita yung bulkan mayon. Kaya abang-abangan nyo mamaya. Mga alas 4, alas 5. Alcohol ba ito? Tingnan mo naman yan. Puro putik. Ano po kamay ko? Lakas kasi kanina ng ulan. Mga alas 12 ng ating gabi, lakas. Grabe, nagpusok-pusok ang init dito.
Sana wag umulan para ano, tuloy-tuloy ang biyahe. Pag wala ng lubak. Mga galing dito ng Manila. Oh. Nagpakulay ako kayo. Ray Villanueva, afternoon idol, like is done. Ayan. Salamat. Salamat Eugene. Patitig po yung bagong video. Salamat. Lalabas naman yan sa ano. Kaso lang hindi shell. Buisit. Lang yung flood control na yan. Inubos yung pira. Yung kalsada, lubak-lubak. Parang lubloban ng kalabaw. Number 16 po. Baka sa atin yun. Baka sa atin yun. Baka ng order. Yung nakita natin dito. Mga po lahat sa mga Cebuano. Ayan, magandang hapon po. Pag nandito sa Metro Manila, pag gusto nyo mag-check ride, maghanap-hanap na lang kayo. Huwag nyo nang pangarapin yung ano. Yung Region 5, huwag nyo nang pangarapin, magsisi lang kayo. Magsisi lang kayo. Eugene Ray, yung ano, yung channel mo, kumusta? Okay na ba? Di ba may yung problema sa channel mo? Puno ng usok yung ilong ko. Ginantok tuloy ako. Uy, grabing pagod. Lubak-lubak. Okay lang sana yung ano, yung pagod kung hindi lubak. Wala eh, talagang sa akin to. Sa akin to. Grabing lubak. Masaya sana kasi ano, di ba? Natupad yung gusto mo. Kaso lang hindi naging masaya kasi laki-laki ng binabawas sa yung buwis. Tapos yung daanan mo
Grabe. Yung isa pa, yung reducer stocks, di ba? Ang laki-laki. Pag nagpa-reinsto ka ng motor, mayroon doon reducer stocks. Wala. Sisi ang inabot. Kaya kung mag-rides kayo, norte na lang kayo. Tarlac, ayan, DRT. Yan, magandang daan dyan. Galing kami nung nakaraan linggo doon sa DRT. Yun, talagang napakaganda yung daan. Pagdating lang doon sa mga gusto nyong puntahan, yun ang medyo ano. Kasi, yung gusto nyong puntahan, hindi pa naman fully develop. Minsan, yung mga daan, medyo ano pa. Pero, inaayos na yung mga daan. Jacket na tayo, kaya alis na tayo. Bakit ko na? Nilamig na ako. Kaya Punta na kami kaya lalakad na. Biyahe na naman. Nakaready ng kumain. Nakakain na. Yun. wala bang ano to? Ano? Galing ko yan. Galing malulusong yan. Enyo. Grabe. Kahit yun lang. Withdraw lang. Ano? Ito na, di ba? Asan? Eh? Doon kami